up guys? This is Jantzen Francisco and welcome to Welcome to the zoo! Yay! Yan o. Ba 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 ba. Nandito na po kami. Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've got it all. We've got it all. Lots of excitement, bargains and fun. Shopping convenience. Iba talaga pag galing ng ano eh. Taga-bundok, no? Pababa na po kami ng Manila. Hala, naiwan na ako. Lang, kay ba di na itartaray? Na ako. Apa. Apa. Lots of excitement, bargains and fun. Tap. Mas maganda pag wala ka. Tanggal yung ulo. Tanggal yung muging. Tap. Oo, hindi lang. She's always on my mind. Every day. Nakakawalang iya yung mukha ko. I'm still breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Maybe Tell me why to stop. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Oh, di nakita. Only heaven knows. So what's up guys? Nandito tayo. Hope and rain. So guys, nakakarinig po kayo ng karumal-dumal na sunog na sunog. Dito lang po yan sa KCT. Hi guys! So hindi ako marunong mag-vlog. Daming alam. So yun, nag-order kami ngayon. So magulong vlog na to. Yan po yung mga Hindi gusto ko ng mga may kaso sa China. meron na pong rice na. Yung 220. Pinagtatalunan po nilang isang isla doon. G na yan. Tap. Hi. My name is Trixie. Taga Sichu Kapanakpakanan. Nag-order po sila ng pagkain. Ayan. Ginagawa mo. Hello guys, this is Jantzen Francisco. For more wish to see videos, click here, subscribe. Love
mo pa ba siya? Hindi! Wait lang, kakaumpisa pala ng tanong natin. Ano ba yan? Interview. May pag-asa pa ba? Wala na! Ay, okay. Sit yan o. Nasaktan ka bang sobra? Hindi. Mga nag-iwan. So hindi mo siya minahal ng tunay? Aman, minahal ko siya. Napagod na ako sa kanya. Anong masasabi mo sa mga manlolokong tao dyan? Mandalok. What's up guys? Tuturuan ko ngayon kung paano mag-selfie. Dapat inaayos niyo yung buhok. Yung parang gano'n. Ayun. Sa Nakikita likod. niyo ba yung nasa likod? Kung nakikita niyo, thumbs up. At kung hindi, dito na lang kayo sa akin. Ay. Sorry kung medyo magulong vlog na to dahil ako yung nakahawak ng GoPro namin. Ito po yung bagong bahay namin. Okay. We're going to have our house tour in 3, 2, 1. Ginagawa mo? Andiyan na! Kasi kakain pa daw yung... What's up guys? This is Jantzen Francisco and welcome to my channel. Okay. So yan, 5 po yung... Ay hindi, 6 po yung sumakay sa amin. 6 sila. Yung mga rich kids. Isa doon. Isa doon. Yan. So yan, maliwanag na po at nakikita nyo naman ang aking pagmumukha. Today, I'm going to show you how to do this vlog. How to do How to do this. proper way. Ito po si Ate Dina, ex-po niya is isang dentista. Expo niya? Dentista? True story. Yung bati na ako na po. Apay na pa na. So yan guys, nagpro-promote ngayon ako ng isang product. As you can see, this is the KCT. Andrea Casino. Dito po kami sa rooftop. As you can see. May pagkita. Baka mapanlay. So yan po, nagkatabi po ngayon ng dalawang pader. Stop! Alam mo, gwapo lang to eh. Gwapo lang to eh, pero mapanlay. Tinawis ang kagawan. Maghanap pa tayo ng isang pader. Aray! Katabi ang pader ngayon. Oo, kahit anong klaseng yugyog, wala pa rin tumatalbo. Sobrang pader. Sobrang pader. So yan guys, ito lang ang nagpapatunay na isang vlogger ay hindi kailangan ng isang kodigo. Hindi nyo ba nakikita? Di ba siyempre na... Hanggang ngayon is nakapila pa din sila. Ano na sila? As you can see, hanggang ngayon is nakapila pa din sila doon. Ewan ko, they're still waiting. Nakapila pa lang yan. Feeling ko madami ang nakapila. This time, darling, just kiss me. Darling, kiss. Darling, The heart is so... Ella, kiss mo daw siya slowly. Stop! Slow. No biting daw, licking lang. Stop! Licking lang. So may nakikita po kaming couple sa baba. Nagagahalikan sila dun sa baba. At hindi siya Ay, ganesh! Malayo, grabe ice na cream, presyo. nag-ice creaman sila. So guys, bibigyan ko lang kayo ng ng simpleng briefing about kung anong meron dito sa KCT. First, dinadayo itong KCT para sa akin kasi sa kanilang mga cart rentals na kung saan nakikita nyo sa baba. Meron yung mga cart. And then, hindi lang cart ang meron dito. Meron din silang mga lunches. Katulad kanina, nandun kami. Yung lunch nila, meron silang video okay doon. And meron din meal na babayadan. Magkano yung charge natin kanina? 5 plus?
Basta 2K plus, pero sulit na yon kasi sa room na yon 11 person kami doon, persons. 8 to 12 yung capacity niya dun sa isang room. So yung mga 2K plus lang, hindi siya abot ng 3K. So kung ako sa inyo, sulit na din yun syempre. Meron din ngayon kasi nasaksihan din namin, meron silang free parang live video okay doon. Kung pag-uusapan naman yung creativity ng place, para sa akin maganda naman kasi hindi ako makapaniwala na makakagawa sila ng ganitong place dito sa yan. So located siya sa tapat lang ng SM Tarlac. Kung sino may mga nakapunta dyan, mag-comment na lang kayo sa baba kung ano rin yung mga naging magagandang experience nyo or kung ano yung mga naging experience ninyo nung pumunta kayo sa KCT. Hi guys. Oh my gosh, di na video. So ngayon nasa KCT kami. And hinihintay namin yung mga kasama namin. Di namin alam kung tapos na sila ba yan or nakapila pa sila. So ayan po sila. Ayan dyan. Dyan po nakapila. Nasa taas po kami. Makikita nyo naman. Ayan. Kanina ayan yung nag-vlog. So kinuha ko lang po yung once again, this camera. is Jantzen Francisco. And kung gusto nyo gumawa ako ng vlog ng mga katarantaduhan or mga kaseryoso, mag-comment lang kayo sa baba. Tapos gagawa po siya ng account. Wow. May account na ako eh. Pabibo kayo, pabibo. Alam niyo. Pabibo. So subscribe me. AR po, AR. Wow, AR. Parang hindi makikita. Wala pa pa po akong video. Subscribe na lang yung unicorn. Tapos kung gusto nyo ng update, click the bell. Beside there. Beside there. My goodness, I cannot. Sayad po. Hi. Say hi to them. Hello po. Saan po yung papuntang kabiling po dito? So ngayon naglalakad ako papunta sa waiting area ng mga magrerenta ng carts. So ayan sila. 6 silang sasakay ng cart. So ayan, as you can see, sumakay na sila sa kanilang mga cart. Sakay na sila at nagra-ride na sila ngayon. 6 lang sila sa field, you know. Parang nirentahan talaga nila yung isang field, isang buong field na yan. Ayun na, go Trixie! Parang naawa ka sa card. Ayan, ginaganyan ng anak ko. Tapos si Kuya Jerry, ayun. Meron na naman, hindi ko alam sino. Yata. Si Pat. Binibigyan ako ni Kuya Jano kanina. Maghintay tayo. Ayun si ate, tapos si Kuya Jano, ilang ulit na naman siyang nakaikot. Ayun. Last na yan. Sino to? Ay, Ate Bianca. Ayun. End na nila. Oh my gosh. Nabubulol po akes. Sino yung una? Si Patricia yung nauna bago sino yan? Kuya Jerry? Di, hala. Tapos, oo. Tapos sino yung number 1? Si Trixie, taba. Ayun. Nanuusap yung nalawan na.
Ayun o, ayun, ayun. Enjoy na sila. Hindi na po siya makaalis doon. Kasi hindi po kasya yung puwet niya. New York! New York! Paalis na kami, babay na. So yan, kakamustahin natin ngayon yung mga nag-experience ng cart rental dito sa Cart City. So anong nangyari? Anong experience? Maganda. Maganda, promise. And the view. I miss you. Ang ganda, promise. So anong masabi nyo sa cart rental? Ang dami kong going. Yung magamit. Ganda, enjoy. Ikaw, at nakaupo ka lang. Then, ubos natin tong vlog na to. Pauwi na